Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, tumingala sa Yesus at nanalangin. Amang banal, hindi lamang ang aking mga alagad ang idinadalangin ko, kundi pati ang mga mananalig sa akin dahil sa kanilang pahayag. Maging isa nawa silang lahat, Ama ko. Kung paanong ikaw ay nasa akin at ako'y nasa iyo, gayon din naman maging isa sila sa atin upang maniwala ang sanibutan na ikaw ang nagsugo sa akin. Ang karangalang ibinigay mo sa akin ay binigay ko sa kanila upang sila'y ganap na maging isa. Gaya nating iisa, ako'y nasa kanila at ikaw ay nasa akin upang lubusan silang maging isa. At sa gayon, makikilala ng sanlibutan na sinugo mo ako at sila'y iniibig mo katulad ng pag-ibig mo sa akin. Ama, nais kong makasama sa aking kinaroroonan ang mga ibinigay mo sa akin upang mamastan nila ang karangalang bigay mo sa akin, sapagkat inibig mo na ako bago pa nilikha ang San Nimbotan. Makatarungang Ama, hindi ka nakikilala ng San Nimbotan, ngunit nakikilala kita at nalalaman ng mga ibinigay mo sa akin na ikaw ang nagsugo sa akin. Ipinakilala kita sa kanila at ipakikilala pa upang ang pag-ibig mo sa akin ay sumapuso nila at ako na may sumaka nila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Webes ng ikapitong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. At habang nalalapit po tayo sa ating pagdiriwang ng pagbaba ng Espiritu Santo, ay muli ating narinig mula sa Ebanghelyo ni San Juan ang pagpapatuloy o ang karugtong ng panalangin ni Jesus. Kung kahapon ay para sa kanyang mga alagad, ngayon naman sabi po dito, no, kasama maging ang mga mananalig pa lang dahil sa kanila dahil sa mga patotoo at pagpapahayag at pagpapakilala ng mga alagad sa mga taong kanilang makikilala sa mga lugar na kanilang mapupuntahan pagkatapos na matanggap nila ang biyaya ng Espiritu Santo. Pero maganda po no, na pagnilayan din natin itong nilalaman ng panalangin ni Jesus sa kanyang Ama na talagang pinagigiitan yung hangarin na nawa tayo ay maging isa. At mangyayari lang yan kung ang lahat sa atin ay nakatuon doon sa pinakasentro ng atin pong misyon, ang makilala ang Diyos at ipakilala ang Diyos. Kasi hindi natin maipapakilala ng lubusan ang ating ipinapahayag kung tayo mismo muna ay hindi nagkakaisa. Kaya pinagigiitan ni Jesus, maging isa nawa sila. Ngayon, kung ang dalangin ni Jesus ay maging isa tayo, ano yung mga dahilan bakit ayaw natin makipag-isa? Ano ba kayo? Yung, kayo ba mga naririto? mag-isa lang talaga sa buhay. Ano ba yan? By choice ba yan? O ano ba? Nasaan ba ang inyong mga asawa? Nasaan ba ang inyong mga anak? Mag-isa ka ba dahil sa ugali mo? Kaya ka mag-isa? Ano bang ba dahilan? Kasi minsan kahit hindi tayo magkakasama in, in spirit o yung atin pong mga presensya, magkakaisa pa rin tayo. Mag, magkaiba ka sa iyo, mag-isa ka dahil ibinukod mo ang sarili mo. Mag-isa ka dahil inihiwalay mo ang iyong sarili. Mag-isa ka dahil ang tingin mo para sa yung iba ay kaagaw o kaya kung ano mang dahilan. Kaaway, kagalit, kaya mag-isa ka. Ano nga ba ang dahilan kasi kailangan natin din magtugma. Ang dalangin ni Jesus ay maging isa tayo, pero ano ba yung ginagawa natin? Patungo ba tayo sa pagkakaisa? O mas patungo tayo sa paghiwahiwalay? Kaya ngayon, isa sa karanasan ni San Pablo, no dito sa uh, unang pagbasa, dahil sa kanilang mga paniniwala, nagkatalo-talo sila, halos magbubuga na sila, para lamang igiit ang kanika nilang mga uh, kultura, ang kanika nilang mga paniniwala. Pero ganun ba man, nagpapatuloy si San Pablo dahil malinaw sa kanya, kaisa siya ng iba pang mga alagad, lalong-lalo na siya, lalong-lalo na kaisa siya ni Kristo sa pagpapahayag ng mabuting balita. Kaya ngayon, muli, babalik ko, bakit ka mag-isa? bakit tayo nag-iisa? Pinili ba natin at mas ginugusto natin mag-isa na lang tayo kaysa ang makipagkaisa, makipagayos o makipagkasundo? Pagnilayan natin na mabuti, no? itong atin pong nagiging pamumuhay dahil ang tagumpay ng ating misyon ay hindi magagawa ng iisang tao lamang. Kailangan nating matutunan paano makipagkaisa. Amen.